Okay, lagyan mo. O, baliktad anak, baliktad. Gayahin mo. Ay, magpunas na lang mama, tapos maghugas. Ganito anak. Nak, ganito nak. Tinan mo. Tinan mo. Para marunong ka. Hawak ka siya. Tapos igagawin mo. Okay? Okay? And also this one, yung malaki. Yung malaking nak, dito naman natin ilalagay. Dito nak, dito nak. Okay. Okay? So, baby, pag ano na yun anak, pag di ba pag puno na siya, no? Pag puno na siya, lalagyan mo dito ng soap. Ano? Yung soap dito. Yung soap na. Si Jan at saka ni Kuya Kulot kung paano maglaba. Ayan, tuturuan ko sila kung paano maglaba ng kanilang mga damit. Anak? Hello. Okay. Are you ready, baby? Yes. Yay? Yay. Okay, Sid. Paano na itong gagawin natin, anak? Put Okay. clothes in. Clothes in. Saan natin ilalagay, anak? Okay, ilagay mo nga. Sige. The washing machine. Okay. Ito, baby. Ayan. Okay. O, sige, lagay mo dyan. Opo. Okay, this one. My jacket. Ito pa na. My shorts. Jacket. Ayan. Para productive. At Saturday, wala namang pasok sa school, di ba? Okay, ito na. O, ikaw din, Sid. Ikaw, Sid, also. Later. Nak. And my Celix jacket. And mine is Oh. my orange. Yeah, very good. With me para and Dostera. Yeah, this one also. Thank you. Pasok na. Sid, pasok mo na, Sid. Huwag mo ipasok, Sid, yung kutsilyo mo, Sid. Kuya, pasok mo na, kuya. And my brother's jacket. Okay, that is your brother's jacket. So this one. My trusa. Okay. And also. And my trusa and my trusa. Okay. But I died. And you need to turn it up Okay. and press the button. Okay, turn on mo muna siya, baby. Turn on mo. Okay. Now, press mo. Okay? And also, you have to open this one. Yung lalagyan natin ng sabon. Ito, anak. Okay? And Dito ilalagay natin yung pabango. Okay? yes. Okay? Ito, nila. Tatay. Ito, anak. Tatay, machine man Okay? Ito, titinan mo. Dito nilalagay yung pabango, anak. Okay? Yes. Pabango. Okay. O, anak. Sit. Kung sinong nagpindot.
Sid. O, wag na. Tapos ito na, lalagyan natin siya ng, ano? Lalagyan natin siya ng sabon. Dito sana na, pero ang gagamitin natin, yung papasok dito natin sa loob. Kaya dito natin ilalagay yung sabon. Kaya ito ang gagamitin natin, itong liquid na. We're going to use this one. Okay? Okay? Oh, anak, lagay mo na. Lagay mo sa loob. Lagay mo. Opo, sa loob. Sa loob yan nilalagay, anak. Lagay mo. Okay, dalagyan mo dalawa siguro, anak. Dalawa lagay mo. Para sigurado na malinis. Sikaw ka, Cedric. Pasok mo, Ced. Pasok mo dyan, Ced. They are soap, baby. Paggamit natin. Pasok mo na, anak. Put it inside. There you go, Tere, baby. Put inside. This one, okay? Okay. Okay. Okay na. Now, close. I'll open this one. Tapos, isi-set natin siya dito sa... Dito. Dito lang, dyan lang natin ano. Okay, pindutin mo dito, anak. Dyan na. Opo. Okay na. Thank you, Nonoy. Thank you. Yes! I did it! Love you. Ay, tuturuan ko naman si Jan at si Cedric kung paano maglagay ng mga hugasan sa aming... Ito yung yung dishwashing machine namin. Tuturuan ko si Jan kung paano maglagay ng mga plato at saka baso sa tamang paraan. Okay? Ito anak. Ito anak. Dito natin ilalagay, no? Ito. Okay? Sid, tulungan mo na gamit ito, baby. Lagay mo dun, anak. Si Jan, anak. Lagay mo dun. Yan. Okay? And then, itong mga kutsara manak dito, anak. Sa dito. Nilagay yung mga kutsara. Patayin mo lang dyan. And also this one. Nak, dyan. Ito pa na. Sid, dapat Sid, tumitingin ka rin Sid para matuto ka Sid. Okay? Lagay mo na dito, anak. Sid, lagay mo Sid. Okay, lagay mo na, anak. Put there. Anak, put there, baby. Dito mo lagay. Opo, lagay mo dyan, anak, please. Opo, lagay mo na. Okay. Okay. Tapos na tayo dyan, anak. Ito, anak, sunod. Ito plato, anak. Itong plato, dito mo siya ilalagay dito. Adi dyan sa sa may ganyan. Pag ganito, anak. Ganito. Okay, tingnan mo. Ayan. Tapos, so, gawin mo yun. O, baliktad, anak. Para marunong ka na. At very young age, nalalaman mo pa yung mga gawaing bahay. Ano na nito? Sige. Sandali, anak. Ito, ganito siya. Para pantay siya, no? Tapos ito pa, anak. Ito, anak. Dito natin nilalagay ito. Dito sa gilid. Dito na. Ito ganito, okay? Yan. Tapos, this one. Dito natin nilalagay, anak. Diyan, no? Ito ganito. Diyan mo ilagay. Ganito, anak. Okay? Yeah. So this one. Ilagay mo. O, baliktad, anak. Baliktad. Gayahin mo yun. Ay, naman, pag magpunas na lang mamaya, tapos maghugas, ganito anak. Ganito nak, tinan mo. Para marunong ka. Hawak mo siya. Tapos igaganyan mo. Okay? Okay? And also this one, yung malaki. Yung malaking nak, dito naman natin lalagay. Dito nak. Okay. Okay? Tanda na. So, baby, pag ano na yun anak, diba pag puno na siya, no? Pag puno na siya, lalagyan mo dito ng soap. Yung soap dito. Yung soap nandun. Pag puno na, Tapos ganito, anak. Itutulak mo na tuloy ko pag ganito, anak. Baby, si Jan. Sepo, tatay. Itutulak mo ito pag ganito, anak. Okay. Itutulak mo na pag ganito. Tapos, isasara mo na siya. Yung soap dito, ilalagay mo dito yung soap. Tapos, ilalak mo siya ng ganito. Okay, tapos, baby. Tapos, i-close mo na siya. Tapos, ito, baby ko, ipipihit mo siya ng ganito. Lalagay mo siya dito. Diba?
Tapos, mag-i-start na sa dito. Okay? Okay, hindi pa siya puno. Anak. So, did you learn, baby? Okay, thank you so much, anak. Thank you so much. Okay. Okay na. Okay na, anak. Oh, close. Try to close it. Try to close it. Dahan-dahan, okay? Thank you so much. Love you. Vänta, vi tar på så. Vänta. Kaya mo na super. Ganito lang pinipindutan ito natin. See? Close. Tapos pindot. Okay. Okay na? Okay. Vi till med sopa. Hindi pa kasi hindi pa tayo magbabaski, okay? Okay? Kasi hindi pa puno, okay? Love you. Ska vi lucka den? Yeah. Look na. Okay. Thank you. Oh, thank you. Bye-bye na. Bye-bye sa kanila. Thank you. Okay, dahil gumawa ng mga gawaing bahay, merong gift. Ano na ko? Meron. Okay, may gift tayo. Binisito doon? Okay. Saan kinakain mo na? Bis. Okay. Big Biscuit. skin. Oh, sit na.